Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.31 FM. Si Alvin Yogit sa Tingog nin Barangay. Alright, sige, marhayda pagkaaga po sa Saindoga, boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldo na kita ko dyan Biyernes, Pizza 11 sa bulan po ng Abril 2025. 1FM 88.3 sa Amerikang Saindong Magaradyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Masidal Yobit, Alwin Double L. Ibahan po tabi din do ako hasta alas 8 o alas 9 po ng pagkaaga ngunyan sa programa. Duman sa mga drivers na nakantabay po, good morning. Sa Saindoga, boss, sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Saindoga, boss, sa may mga kamatian. Get well soon. Asin po tabi, siyempre kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Dadainin pinagmamati na anuman na katibaadan sa Saindong mga hawak, mentras nakatutok nakaantabay digdi po sa 1FM. Sige, ano po ang satuya na mga bareta kunya na pagkaaga, kumusta na kita ngunyan? Mainit ang satuyang panahon permi. Summer season, ano? Rondo Mayo ini, sabikan pag-asa. Pero sabikan pag-asa may apat ata na posibleng maglaog na bagyo. Ngunyan po na mga maabot na aldao. Mayo? Apat tubalo. Pero dahil mananda ngulugan po tabi na matamaan sa to. Basta malaog lang. Mabibilog lang po tabi, din malaog. Egi ha. So anyway, headlines kan sa tuya na mga bareta ngunyan, 24
oras na operational readiness, contingency planning, pigsugo kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa obserbasyon kan Semana Santa. Mantang trade war kan US asin China lalo pang nag-init. Ipinapod naman na investigasyon kan komite kan Senado na pinanginutan ni Senadora Amy Marcos. Nagpadagos pirang opisyal kan administrasyon o executive branch nagkasimbagan kan mga senador dahil sa pagtugot na isuko si dating Presidente Rodrigo Duterte. Mantang ang kampanya kan mga kandidato ngunyan duro-diretso naman duro-diretso na po tabi yung kampanya kan mga kandidato ngunyan. Okay? Kanya-kanya kanya-kanya po na laban. Anyway, so sabi ko sa inyo po, ano ang satuya na pwedeng giribuhon digdi, ano ang pwedeng ano ang pwedeng nyato na pag giribuhon ngunya na mga panahon na ini at enot siyempre ang panuga kan mga kandidato, mga mahamison yan ang mga mahamison ang panuga kan sa tuya ng mga kandidato. Tapos kabot kan kuan ano ba kanya-kanya kanya-kanya ang labanan tangon yan. Sabi ko sa inyo po, ang pinaka-importante ko niyan, ang pinaka-importante ko diyan mahiling tapo na matanos ang dalagan. Di kita magpararatakan diyan sa sendong mga kampanya di kita magpararatakan ta maraot yan. Ratak digdi, ratak duman sa mga kandidato. Mga kandidato po. Pabayaan mo na so mga supporters. Kaya lang minsan makauyam naman na di. Sa social media, minsan sa radyo, yaon sa mga pangraratak. Ang problema, so nagraratak, naka ginhawa ka kan mga panahon, Dahil ko yan kaya. Dahil ko yan kaya. Siyempre, po tabi, sabi ko nga kitang mga taga-media, kitang mga taga-media po, dahil man kita nagmamalinig na may mga bagay na nakatabang man sa tuya, pero aram nindo siguro aram nindo po tabi so nakatabang dapat napasalamatan ta. Ta sabi nga ni po tabi ang nakatabang man may utang na buot man kita maski papano. Okay? Igwa kita nin utang na buot maski papano po sa mga tawong yan. Kung wag ka nang dahil ka na magsabay. Sabi ko magkasendo sa kuya ngunyan abo kong sumabay ngunyan ang pinakamarhay siguro sa mga maski amigo bako amigo welcome. Welcome. Tako nga may mga pinag-share man pero kuanyan personally po libre lang yan. Libre lang yan. Total yan baga personal tama na Facebook libre lang yan dahil kita kuan. Pero kung digdi sa radyo po magbabayad talaga kamo. Magbabayad kamo kaipuhan po tabi yan. Pero kung mga personal okay lang yan dahil man ki problema ako pig-share ko na lang yan pig-share ko lang. Kaya kung siyempre dahil mo man makukuhan dyan kung ano ang kuhan mo sabi ko na ibaga sa indo abo tanin kaiwal gusto ta amigo gano'n naman talaga abo tanin kaiwal dapat po tabi gabos amigo pwede ba yon? Kasi at the end of the day kung sisaypuan man ka na di amigo mo sinda. Okay? Taan may mga politisyan na nagtatanong yan in raot nin buot. Tapos maraan maraot ka anta alimbawa pinagpara lamuda mo
o tapos iyo so nakatukaw, o paano ka na? Alimbawa, media ka, paano ka mag-i-interview? Kung gusto mo po mag-interview after, paano ka? Ika masusupog sa sadiri mo eh. Iyan ang dapat na pinag-iwasan. Iyan ang pinag-iwasan ko po. Napagabot kan oras, si Simon Jan Mangana, pwede akong mag-interview. Kasi politiko yan. Mga leader yan po, tabi. Tapos, maski nga na ipapano, igwayanin mga sadiri, igwayan po, tabi, nin mga diretsos. May mga diretsos. Ngunyan, ang labanan, karalkalanin project. May kinakalkal na mga project po. Ang problema nagkakalkal nin project. Sablay ngayang project, siring ka ini. Mas grabe ang sablay, so amo rin da. Ano ba yan? Ano daw kung pabayaan na lang nindo yan nasa center yan po tabi eh. Tapos siguro kung project po ang pinag-uulayan, hindi naman siguro yan lulusot sa DPWH. Hindi naman siguro yan lulusot po tabi sa Department of Public Works and Highways pag siring kayan ang DPWH baga pag ang project tapos na dahil man ang nakakakubra ang kontraktor kung dahil patapos ang project pagtapos na ang DPWH po nag-inspection yan. Nasa kung papalusuton yan kang taga DPWH, gustong sabihin ang may papanimbagan dyan pag may problema, ang may papanimbagan dyan so DPWH. Di ba? DPWH po ang may papanimbagan, bako man kita bako man po tabi, so ano yan, kontraktor. Kaya ang DPWH dapat pagkarayunin daan kung igwa man yan ki mga palpak na trabaho, dapat hindi nindo yan dapat na pinapalusot, no? Din dapat, alimbawa mga flood control, sablay sa flood control, mga engineer ba kamo ang nakakaaram, kamo po ang may quality control kayan, din nindo pagpalusoton. Pag nadali kamo kayan, DPWH, kamo po, ang taga DPWH, siya po ang madadali kaan. Di ba? So, iyon na po iniandabanan ng yan, kanya-kanya. Kasi, halimbawa in particular na po, digdi sa 2nd District Canalbay, ang labanan digdi, duwang kontraktor, parehas kontraktor, o si Saro-Saroon taha, o si Christopher Ko, tabi, kontraktor yan, may sadirikan Highton Construction, iba may sadirikaan, an sa iyang aki gayod yan, sa iyaan barangay an BHWD BHWD man sa kuya, BHW party list. Siya yung bagayan, kontraktor. Si Mr. Kaloy Loria, iyo po ang karibal digding front runner sa mga survey iyan alang kawon, kontraktor man. May sadiri po kan makapa. Pero nakakaulay taman ini, inyan magayon kan last na nakaulay ko si Mr. Kaloy Loria. Ang sabi niya, nyamo sa media, ang sabi niya, pag nangganada siya, yung makapa, ikukuhan niya na sa iya. Kumbaga siyempre sa pamilya niya po tabi, alangan may taon sa iba. Pero, digdi sa iyang distrito, sa sayang distrito po, sa 2nd District, kuning kaso, daing niya papalaugon sa bidding, negosyo bagayan, digal naman yan negosyo eh. Even si Saldico, si Saldico, Sunwest, nagdinegosyo, legal naman yan eh. So maging kwandang kita, prangka kita, Highton, nagdinegosyo, legal naman yan eh. Alam mo, makapa, kung iyon manggana po tabi si Congressman Kaloy Loria sa 2nd District, iyon po, ang kwanta lang nigdi, dapat day ka makiaram duman sa tama iyan na day mo pa day ka makiaram duman sa mga project na halimbawa 2nd District day ka makiaram na so makapa iyan makikiaram dyan po tabi sa project sa 2nd Distrito iyan self-service yan. Kumbaga igoyanin siyempre maski nga ni negosyo yan tapos igoyanin conflict of interest.
Pero kung duman outside second district, pwede siyang mangontrata, dahil man problema as long as na papakarayon niya po yung sa iyang mga kontrata. Bako so pagkapo ni tinuwadan ghost project, bako man sirin kaan dapat tinatapos. Legal naman yan po talaga. Ora man ki nagku-question dyan kaya lang siyempre for delikadesa dahil ka makikiaram dahil mo pakiaraman po tabi yung ano yan yung ibang project sa distrito mo. Gusto sabihin kapot mo yan. Halimbawa si Congressman Saldico kan ako Bicol, si Congressman Saldico baga sabi niya naghali niya sadyaman sa Sunwest, pero ang totoo tabi siya man giraray bagaan hands on dyan, di talang aram kung ano sa iyang trabaho dyan. Iyon nakakakuha kan mga project, legal naman yun legal naman yan. Ang punto lang digdi kung because dati siyang ano ba yun, dati siya po tabi na chairman ka na Appropriations Committee, kung nagkaigwa po nin paborable sa iya na nakuha niya on the bag, so mga project po tabi because naging chairman siya kan Committee on Appropriations, duman may problema. May po tabi ang pinagtatako digdi sa mga kaya kami baga siya tinangkas dahilan dyan. Di ba? Pero kung ilingon mo, kung makakontrata sa gobyerno, po tabi, pwede siyang magkontrata sa gobyerno. Uraman, dahil bako man yan illegal as long as na yung trabaho tinapos mo. Di ba? Walang question din Ang problema lang kung ikapo kung alimbawa susarong tao in particular po data in particular ini alimbawa ining tulong ini manipulize niya yung project ng gobyerno because siyang congressman, dyan may problema. Dyan may problema. Tapos kung ang project po di natapos, tapos siningil na po na kompleto, dyan ang problema. Kung pagrulayan tapo ang pagbilin siya, siyempre magbibilin siya, taligal naman yan, nagbabarayad dyan yung sa BIR di ba? Nagbubuhos naman yan sa BIR legal naman may lisensya po. Natural manegosyo man. Okay, ining isyong ini dahil na kita magparaurulay kung sisay an salarin, kung sisay po an nakakagulpi sa project legal naman yan po tabi. Di ba? Kaya baka sabi ko sa inyo, dahil kita magparatarapukanin bata. Lalo na kung identified ka, alimbawa media, identified ka po sa ibong, natatatapukan mo nin bata sa ibong. Naara mo, na parehas man ka mo, mabata. Parehas man ka mo bata Ang totoo, digdi sa labanan na ini, ang nakakabintay digdi si Kaloy. Si Kaloy, bako pa man po tabi sa opisyal kang gobyerno, malaog pa lang. Hindi ko siya tibaga, malaog pa lang. Si Kito, dati yan na congressman di ba? Iyon po tabi So, sige, anyway, kung kita po, minsan, sumarhay na ginigibok ang politiko, nararaot po tabi because kan sa tuya na mga alipores. Di man ang aram kang politiko, nagigibo din paagi so alipores. Ili nga so nangyari kay Vice Governor John Alegre. Di aram kan politiko, makairak man, iyon adamay, sinautan, nagibok so min paagi sa mga alipores na magpahamot,
ang naraot po ang tinamaan so kuan. Sisayan number 1 na tinamaan duman kan bako man palang totoo sa akusasyon sumasahista. Sisay po ang tinamaan duman. Sisay ang immediate na tinamaan duman. Si Diday, si Parida. Taka sa iyo so kalaban. Pandua, ang nag-atake sa mga midbid na media niya. Pero dahil man pagkaaram sa tao, irak man. Dahil man magibuan kuanaan, dahil man magibukaan. Sa mga alalay, iyo po so nagibunin paagi, ngunyan baga bako nagkaraso. Ang masunod nga ni kayo, nagpile na bagang kaso, ang masunod, mga pag-iribata sa media gabos eh. Kaya yun ang dapat na iwasan ta. Iwasan ta po yan. Ngani na matanos. Pandua, mag-share ka kan mga, alimbawa, nag-share ka kaan na aramong pang raratak. Ako nag-share kaan eh. Because, pero mo ka magdadamay. Pag nag-share ka, gusto mong sabihin, intentional mo yan, sender mo eh. Kaya puan mong simbagon yan eh. Senior mo man. Di ba? So, 26 lampas ang alas 6. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, diba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart
Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kalingang sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa number 1 Smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kalingang sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max
Detektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, liter salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, Vince Baltazar na. Iboto, Vince Baltazar. Makadiyos, Patinabang, Vince Baltazar. Numero 4 sa balota para konsehal sa siyudad kan Legazpi. This political advertisement is paid by Vince Baltazar, Province of Albay. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Monsiato sa tukiwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo paninindugan sa karayan maaasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Ang tuloy na pagbabago ng mga makidamag kang tao, mga bagong estratehiya sa pag-uswag kang distrito, nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo, pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao, sagapos marhay ang serbisyo, pigdadangog ang boses kan mga albayano. Decidido, determinado, iboto, Kaloy Andes Loria, numero 2 sa balota, Marina. This political advertisement is paid by Kaloy Loria, Province of Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pasalamatan taan sa moya pang mga sponsors digdi sa Lenten Activities 2025. Pasalamatan ta po Miss Evelyn Delbo and Family, Rizal Street, Legazpi City. Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City. Engineer Vincent Raymond Tancholing, CEO, and Willie & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City. Mrs. Marisa Amados, Ravis Enterprises, Ravis, Legazpi City. Sila Nas, City Agriculturist, City Agriculture Office, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City. Honorable Baby Glinda Bongao, Governor Province of Albay, and Boklan Food Center, Elizondo Street, Legazpi City. Mr. Jerry Tan, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director, PNP Regional Office 5 Camp, Brigadier General Simeon Ola, Engineer Warren Azotea, District Engineer, DPWH 2nd Engineering District, Airport Site, Legazpi City. Dr. Maria Los Tabuina Makasinag, President Bicol College, dyan po sa Daraga, Albay. Yan po ang samoya na mga sponsors digdi sa Lenten Activities 2025. Alright, balik na kuligdi sa programa. We have 38 minutes. Lampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa enterong Pilipinas. Kamo po nagkantabay man giraray sa 88.3 DWJO 1 FM. Sige. So, alat nyo na ta. Ilingon tangon na ini. Yan. Taod-taod. Okay. Yan. Taod-taod na yung mga report sila. Okay? So anyway, so ano po ang satuya ng mga bareta ngayon na pagkaaga, grabe po ang nangyayari ngayon na trade war
between Estados Unidos tapos kan China. Nagpataw po nin taripa yung China nin 84% sabi. Yung ano yan, yung US ipinataw ang 125% na taripa sa gabos na mga in-export palaog sa Amerika kan China. Pero aramin do bako ini magayon. Do sasabihon ta po na dahil man kitang pakiaram dyan ta Estados Unidos yan tapos China, duwang pinakadakulang nasyon sa kinaban na nagigira sa ekonomiya. Dahil man kitang pakiaram dyan, igwa po magkakaigway ninindakulang epekto sa ekonomiya kan Pilipinas. Enot na apektado kayo di iyo po ang import export, lalo na so inaapod na electronics number 1 as in semiconductors na ini-import na po as in ini-export na po sa mga nasyones na yan. At sa tuya, ababa 17% lang yung pataw kan US. Kaya nadagit sa China ta garo nga big single out nindo kami, nagbalos sa China, binalos naman kan US. Actually ining krisis na ining iwan ini kan duwang nasyon po tabi actually. Ini po posibleng magresulta sa inaapod niya to na global recession na kung saan apektado po ang Pilipinas. Pag nagkaigwa kita ng global recession, apektado sa satuyan ng mga import-export. Kadakol po ang mawaran ng trabaho, which is data po tabi ini kontrolado. Data na makontrol. Magkakaigwa kita nin dakulang problema sa mga masunod na aldaw, sa mga masunod po na panahon, because sabi ko ni Sendo, day po kakayahon kan Pilipinas, day kakayahon kan Pilipinas yung pagbagsak po kan exporta tabi, tapos ang import niya to ta ini actually because kan initan kan dua nakasarabay na po tabi dyan sa issue sa Taiwan, issue po tabi sa West Philippine Sea, gabos na yan po tabi. Taan China, pinagpapahiling ninda na kaya min pumalag sa Indo, sa Estados Unidos. So US, so US, sabi kan China, binubuling yan Indo ang binubuling yakan American China pagabot sa ekonomiya. Pigbubuli. Ngunyan, abo palang mabuli kan China, dabi, abo nindang mabuli, pero sigang pambuli ninda sa West Philippines yan, no? Sige, anyway, igwa na kitang 44 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Si Police Staff Sergeant Max Lobendino Jr. may report ali dyan sa Campo General Simeon Eola. Alat ko na ta konta. DWGO Live Report.
Max, good morning, Kamin. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga kantabay sa programang Tigog ng Barangay sa 1080 DRRL Radio Filipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Isa pong high-value individual na sangkot sa pagpapalaganap ng illegal na droga ang naaresto ng mga otoridad sa isang bypass operation sa sinagawa bandang alas 3:15 ng madalang araw sa Purok 2, Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte. Kinilalang suspect na si Elias Bentong, 33 anyos, lalaki, walang asawa at residente ng Purok 3, Barangay Aliwahaw, Dait, Camarines Norte. Ang operasyon ay sinagawa ng pinagsanib na puwersa ng Labo MPS, PPDEU at Cam Norte PAU sa pakipag-ugnayan sa PDEA Regional Office 5. Nagtagumpay ang operasyon nang makabili ang poster buyer ng isang malaking heat seal transparent plastic sachet nang hinihinalang shabu mula sa sospek. Sa sinagawang paghahanap, na-recover sa pag-ingat ng sospek ang kabuang 14 na sachet nang hinihinalang shabu, 9 na malaking sachet at 4 na maliit na sachet na nakasilid sa isang brown envelope. Bukod dito, nakuha rin sa isang tunay na 1,000 pesos bilang bypass money at 342,000 pesos bodil money. Tinatayang nasa 1,020 grams ang kabuang timbang ng nakumpiskang droga na may halagang humigit kumulang 6,936,000 pesos. Ang inventaryo at pagmarka ng mga ebidensya ay sinagawa sa harap ng mga kinikilalang saksi, kabilang isang barangay kagawad, 2 kinatawan mula sa media. Kasunod nito, agad siyang inaresto at pinalam sa kanyang karapatan sa wikang naunawa niya na naglabag sa batas at ang kanyang karapatan sa ilalim ng saligang batas. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya siya ng Labo MPS para sa karampatang disposisyon. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito Pilo Bendino Jr. Nag-uulat para sa Tigog din Barangay. Maraming salamat, Police Staff Sergeant Merx Lubendino Jr. sa report na dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Alright, pasadahan taman si kabahaging Nestor Kakitla, BOC, pinalakas ang mga pagpupunyagi laban sa korupsyon gamit ang Integrity Action Plan. DWGO Live Report. Ang Bureau of Customs sa ilalim ng pamumuno ni Customs Commissioner Bienvenido Bien Rubio ay nag-update at nagsimulang i-cascade ang Integrity Action Plan sa lahat ng opisina at collection district. Ang estratehikong balangkas na ito ay dinisenyo upang labanan ng katiwalian, paninindigan ang mga pamatayang etikal at himukin ang mga reforma sa institusyon habang tinitiyak ang pagsunod sa mga international na pinakamahusay na kasanayan. Ang IAP ay umaayon sa mga pangdaigdigang pamantayan ng customs upang mapabuti ang kahusayan sa pagpapatakbo. Ang BOC ay nag-streamline ng mga proseso ng pag-import-export, pagpapahusay ng mga pamamahala at pagsasama ng mga solusyon na hinihimok ng teknolohiya upang suportahan ang pagpapadali sa kalakalan at pagkolekta ng kita. Ang pagpapalakas ng mga pamamaraan ng pag-audit at pagsisiyasat ay isang pangunahing bahagi ng IAP na tinitiyak na ang mga kaso ng katiwalian at maling pag-uugali ay matutukoy at matutugunan. Ang pinahusay na kakayahan sa pag-audit, mga pagtatasa sa pagsunod na nakabatay sa panganib na at mas mahigpit na parusa para sa mga paglabag na nagpapatibay sa zero tolerance policy ng BOC para sa katiwalian. Sinabi ni Customs Commissioner Bienvenido Bien Rubio, kinikilala ng Bureau of Customs na ang integridad ay ang pundasyon ng mahusay at mapagkakatiwalang Customs Administration sa pamamagitan ng Integrity Action Plan. Itinataguyod ang isang kultura ng pananagutan at transparency na hindi lamang magpapatibay sa mga internal na proseso kundi pati na rin sa pagpapahusay ng tiwala ng publiko
sa institusyon. Mula sa Bureau of Customs, ako si Nestor Gagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. DWGO Live Report. Government intervention para sa pagsusulong ng mental health programs para sa mga kabataang estudyante, hiniling ni Congressman Camille Villar. Report si Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Mar, please come in. Itinutulak ni House Deputy Speaker at Alyansa para sa Bagong Pilipinas Senatorial Candidate Camille Villar na magkaroon ng government intervention sa sektor ng edukasyon upang maisulong ang programa para sa mental health at well-being ng mga estudyanteng kabataan. Pagbibigay din ni Villar na layunin nito na masagkaan ang mga kaso ng mental health disorder ng mga kabataang estudyante na kadalasan ay nauuwi o humahantong sa bullying sa loob ng isang paaralan. Paliwanag pa ng kongresista na mahalagang matiyak ang mental wellness ng mga kabataang mag-aaral. Kasunod nito ang pagtitiyak din na sila ay nasa hustong estado ng kanilang pag-iisip na kadalasan ay nauuwian niya sa diskriminasyon sa mga paaralan na lalo pa nagpapalala sa kanilang sitwasyon. Upang mapigilan o matugunan ang mga kaso ng bullying sa loob ng mga paaralan, iminumungkahi pa ni Villar na kinakailangan kumuha o mag-hire ang mga paaralan, pribado man o pampubliko, ng mga karagdagang guidance counselor para magkaroon ng regular counseling at consultations para sa mga estudyante. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Mar, sa report. DWGO Live Report. Alright, yan pa. May nabalik pa si kabahaging Nestor Gagitlan, DPW Tarlac 2nd District Engineering Office. Nagtayo ng bagong Toy Story 6 Classroom Educational Facility sa Malupa Elementary School sa Concepcion, Tarlac. DWGO Live Report. Alright, Mr. Kamin. Nagtayo ang Department of Public Works and Highway Tarlac 2nd District Engineering Office ng bagong Toy Story 6 Classroom Educational Facility para sa mga estudyante at faculty ng Malupa Elementary School sa Concepcion, Tarlac, na nagkakahalaga ng 16.27 million. Sa ulat na ibinahagi ni DPWH District Engineer Edward Ricardo Ramos na ang 638.37 square meter na gusali ay kinabibilangan ng mga comfort room na may PWD toilet, fire protection system, water tank at wheelchair ramp na tinitiyak ang accessibility, kaligtasan at kaginawahan para sa lahat ng gumagamit. Binigyan din ni District Engineer Ramos na sinusuportahan ng strukturang ito ang aming layunin na lumikha ng ligtas, well-equipped learning space para sa mga lumalaking estudyante. Badi, layunin naming palakasin ang kalidad ng pagtuturo, tugunan ang mga kakulangan sa espasyo at palakasin ang komunidad. Ibinahagi naman ni Teacher Sunshine Marie na pinahuhusay ng bagong natapos na gusali ng paaralan ang karanasan sa pagtuturo para sa mga mag-aaral sa maluwag, hindi
ganong masikip na kapaligiran na nagbibigay ng mas magandang setting para sa mga aktibidad sa silid-aralan. Pinunduhan ang proyekto sa pamamagitan ng Basic Educational Facilities Fund ng Department of Education sa ilalim ng 2024 National Budget. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, igwa na kita nin 5 minutos antes mag alas 7. Pag alas 7 po ang DWRL, Bareta alas 7. Tigdi po sa 1FM. Anyway, ano po ang satuya na mga istorya pa. Sabi ko sa inyo po, pagda ini nagkaigwanin matanos na orolay, magkakaigwa kita nin problema, magkakaigwa kita nin recession. Narumdaman nindo ka ito. Way back taon 2000. Masiring yan. Nagkaigwa kita nin global recession. Ano so nangyari? May iwasan na tanggalan po sa trabaho. Yan talaga hindi mo maiwasan eh. Kadakol po na mga Pilipino ang posibleng bawaran ng trabaho because of that. Do sabi ko nga indirectly, dahil po tabi kita digdi bako kita napiktado because bako naman kita duwang nasyon naman na Dracula talagang because dahil man kita pwedeng mabuhay na dahil import dahil export eh. Yan kasi halimbawa nag-export sa China pasiring US, papatawan siya nin taripang alangkawon 125% gabos. Halimbawa sa mga gamit sa pang cellphone, mga ini kasing mga kwanta cellphone dito man yung nagigibo. Halimbawa made in Philippines, pero po ang mostly kini inimporta hali sa China, sa Taiwan, minsan ali sa US, ining kotse na auto. Kadakol po tabi kayan na mga pinag-iimporta na posibleng maapektaran po. Maapektaran din marhay. Ilalo na sa China tapos US talang kawunan kuan. Maapektaran din marhay. Do ang US siyempre makusugambot din data. Dahil man talaga ikon sa China kung mga produkto ang pinag-rulayan, mas maurag sa produkto kan US. Kaya lang may mga bagay na waraan US igwan China na kung sa po tabi pinag-i-import man kan US sa China. Susana kita po naglalaom na masusolusyon ini sa mas atab na panahon because nasa trouble po ang bilog na nasyon pag nagkataon. Pag nagkataon po nasa trouble kita. Yan po ang dapat tindong tandaan. Nasa trouble po kita gabos pag nagkataon. Dahil ni kakayahon kan sarong ordinaryong kuan. Ordinaryong ano yan? Dahil ni kakayahon po. Kaya baga sabi ko sa indo, po kitang mga Pilipino ang masasakub man kay ini. Sasakubon po tabi kita ang ekonomiya po kang Pilipinas. Pag buminagsak ang ekonomiya kan kinaban, mabagsak man po tabi ang ekonomiya kan sarong nasyon.
particular po ang Pilipinas, babagsak po ang ekonomiya niya to. O ano ang mangyayari pag bagsak ang ekonomiya? May tiwala daw sa mga investors. Maluya po sa production. Therefore, pag nagluya ang production po, automatic yan na magtataranggalan kita. Magtataranggalan po tabi ngunyang kita. Iya po? Sige, anyway. So, on minuto antes mag-alas 7 po ng pagkaaga, maparam na ko digdi. Taod-taod po ang DWRL Bareta alas 7.